Hi! This is Ate Rose and for today's video, gagawa tayo ng souvenir na keychain. So, naisip ko to kasi sa April 7, si baby Margo ko is 4 months na siya at the same time bibinyagan. So, naisip ko, bakit kaya hindi na lang ako gumawa ng sarili kong souvenir? So, naisip ko is keychain na may pangalan niya. So, bakit ko ba ito naisip? Siyempre, unang-una, naggamit ko yung creativity ko, may personal touch, at the same time, magagawa ko rin yung sarili kong, yung gusto kong design for that. And, tipid. Imagine, 1,080 pesos lang yung nagastos ko. So, lahat-lahat na yon at makakagawa ko ng more than 100 keychains. Alright. Hi! So, let's start. So, these are the things that we need. So, ito. Una is ito. Letters. Yan. Keychains letters. Yan, o. Ganyan siya. So, malilit lang siya. Ang cost nito is 220 pesos. Lahat na to. So, ang dami na nating magagawa with this one. More than 100 na pangalan. Right? So, sumunod na binili ko ay ito naman. Na nagkakahalaga ng 80 pesos, which is, I don't know kung ilan piraso siya. Ito. Ano siya? To. Kita mo? Yan. So, yan. Yan yung napili kong design na gusto ko. May ano siya? Flower. Ano? Flower. Then, ito. Binili ko to. 7 pesos isa. So, pero pwede ka naman bumili ng mga beads. Actually, ang kailangan ko lang ito. Yan, ito. Itong mga beads na yan. Saka ito. Pang gitna. Saka to. Sa isang keychain, magagawa ko. Dami na nito. Kasi, sa isa, ang kailangan ko lang, 2 ganitong pink. Saka 2 ganitong ito. Itong clear. Tapos the rest yan. Gagamitin ko. Yung matitira, syempre gagamitin ko sa ibang keychain. So, sa isang ganito, maraming keychains na magagawa. So, 7 pesos lang to. Tapos, ito naman, isang pack nito is, ito. Yan, 50 pesos lang to for 100 pieces. So, at meron siyang kasama, di ba, ang dami na 100 pieces na. At ito ay may kasama siyang ganito. Parang extension. And then, ito naman ay binili ko ng 10 pesos each. I don't know kung 8 pesos or 10 pesos each. Yan. So, at ito naman ay 4 pesos each. Kasi nakita na ako sa kanya. So, pink siya na dede. Yan, bottle. Feeding bottle. Which is para magsisimbolize siya, diba, para sa mga binyag, ganyan. Magandang design to para sa mga binyag. And pink siya kasi girl yung aking baby. So, let's start. Ulit. Ito na yung paggawa. Ito, saka ito, pagsasamahin natin. Okay? Samahin natin. So, kukuha ako ng isang extension. Yan, extension. At ikakabit ko dito. Okay. So, yan. Nakakabit na siya. Diba? At then, ay aking ikakabit naman dito. Di 2 na siya. Saya. At kailangan natin ng pliers o long nose. Whatever you call this one. At ating i-close yung saraduhan niya, yung chain. Close maigi para hindi malaglag. So, ayan, naka-close na siya. So, tada! Nakit, diba? Oh. Ngayon, paano ba tayo gumawa ng personal touch ng ating pangalan? So, ganito yan. Bubuo tayo muna ng pangalan natin.
Ang pangalan ng aking anak ay Margo. So, gagawa tayo ng Margo na name. Kuha tayo ng M, A, where's the A? Ito pala, hinanap ko na. A, R, Margo, A, another A, and you, where are you? Another A, another U. Yan, so yan na. Another U, another X. So, Margo. C, Margo. Ay, nagulo. Margo. Yan. So, kailangan natin ito. Mahaba na to. Nasa 37 meters. Ang dami natin magagawa nito, no? Para yan sa pantali ng ating. At ito ay 10 piso lamang. Kapag tingi-tingi mo binili. Pero pag maramihan, 10 bundle na ganito ay 60 pesos. So, lumalabas 6 pesos each. Pero pag binili mo isang bundle lang, di 10 pesos. Siyempre. So, kuha tayo na. Siyempre, mas mura kapag maramihan bili, diba? So, kuha tayo ng ganito kahaba. At ating gupitin. So, ito ang aking baby, si John Mateo. Say hi, John Mateo. Hi. I just have my donut and my Milo. Alright, Hi. you eat that. Yeah, I'm gonna eat it at the room. Okay. So, ito ay, meron pa tayong commercial break. So, ito ang nylon, anong tawag ba dito? Nylon monoline. Nylon mono. So, remember this one? Ipapasok natin to. Tanan! So, i-secure natin siya. So, paano ilalak? So, itali natin. Tali po natin siya. Yan. Isa pa. Para siguradong secured. So, ayan. Taling-taling na siya. Yan yung kasing dulo. See? Tali na natin siya. So, dalawa yan na ganyan nakatali. Tapos, ito naman ay kailangan natin. So, kailangan ko yung beads niya. So, una ay ito, kailangan ko itong maliit na beads, yung clear from sa ganito. Papasok ulit natin sa dalawang nylon. Pinasok ko na po. Tapos, sumunod ay itong pink. Malaki. See? So, meron na tayong ganyan. Tapos, pasok natin yung name. So, yan. So, syempre, mag-start tayo with the letter M. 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 A. R. Ano ba? Ba't baliktad? O, basta R. R. G. Another A. U. And last is X. So, nakabuo na tayo ng pangalan ni Margo.
pa siya. Paano to? Kasi baliktad sa mirror. Go. Then, close it with this one. Close natin ito. And, ito pang maliit. Tapos, atin na siyang close. So, sa pag-close, kailangan kunin muna natin ang ito actually ito, nakita nyo itong ganitong nagagamit nyo pa yung dito eh. Pwedeng idagdag. Ay, hindi. Dito na lang. Kuha tayong extension. Tayo ulit ng extension. So, ito na yon. Kumuha tayo ng extension. Yun to, extension. At ilalagay natin to dito. Yan, nalagay natin. See? Tapos nakita niyo yung natirang parang ganito. Yan, design na yan. Pwede rin natin ilagay dito. Ilagay ko nga. Then, close it. See? Order na siya. Then, di ba ito yung dalawang dulo. So, we have to secure it. Isang tali. At isa pa. Make sure na maigpit yung pagkakatali para hindi siya mabukol. See? And then, ilagay na natin siya sa una nating nagawa. Ito. Pasok mo lang siya. And, tanan! Gana siya! Lako. Nice? Is this nice, JM? Yeah, make sure to subscribe and hit that bell so you never miss the video. Right. So, alright. Ito siya. Ang ganda niya na. Oh, di ba? Personalized. And, yung, alam mo maganda tong ganitong souvenir kasi, ano siya eh, hindi lang siya pang display. Diba usually, yung iba pang display. So, ito magagamit siya. Bakit? Pwede mo siya lagyan ng susi ng bahay, ilagay sa bag mo, pwede mo siya lagay sa bag, diba? Ang cute-cute niya. Tapos may pangalan pa. So, Yeah, that's alright. so cute. Yeah, that's so cute. I really like this one. I don't know what's this. Guys, picture. You can do it on your house. Do not try this if you're a kid because you will be needing this. So never use it if you're a kid. Or maybe you can use that, but you have to supervise by your parents, right, JM? Yes, that's true. Thank you for watching. Bye-bye. Bye bye.